Hey, what's up mga kakusa? Welcome back. This is Ranel Baligwat nga pala. Again and again and again. At your service na naman tayo mga kakusa. Balik na naman tayo sa ating nasimulan. Siyempre di natin pwede itong itigil. Sapagkat umpisa pa lang mga kakusa. Alam na natin itong kaya natin to mga kakusa. Siyempre, sobrang na-miss ko ang mag-vlog mga kakusa. Umabot tayo ng 3 weeks hindi tayo nakapag-upload ng bagong video. Matagal tayong nawala sa YouTube kasi alam nyo naman medyo busy tayo mga kakusa. Tapos umabot pa sa punto na nagkasakit tayo mga kakusa. Although hindi tayo totally magaling ngayon, pero kailangan na nating magparamdam sa inyo. Baka sabihin nyo na mga kusa na tumigil ako sa pagbablog mga kusa. So di naman mga kusa, meron lang kasing inaasikaso na priority. So kagaling ko lang sa Valencia mga kusa, nagpa-enroll tayo. So yon, successful ang ating enrollment mga kusa. Third year college na tayo. Sa darating na Lunes ay simulan ng ating pasukan. So shoutout sa ating lahat third year students, to all PCF yan. So good luck sa atin. Isang panibagong pagsubok naman ang ating haharapin mga kakusa. But sa video na ito mga kakusa, huwag nating patagalin to. Ito ang recent video or nagaganap habang ako ay nandun pa sa Valencia mga kakusa. At bago yan, syempre kailangan ko munang i-features ang ating kakaisang kakusa, which is sabi ko sa kanya, Manghod, inotice mo ko kahit isang video lang, i-feature kita sa ating vlog mga kakusa. So yun, nagawa niya. So as nangako mga kakusa, so kailangan nating tuparin sapagkat din baka sabihin niya sinungaling tayong tao mga kakusa. So shoutout sa iyo Bibijin, Dayagmos, shoutout sa iyo Manghod, ito ang video mo. So thank you na nagawa mo at syempre kailangan ko ring bigyan ng balik ang aking mga pangako. Kailangan kong tuparin para sa iyo mga kusa. So shoutout sa iyo Bibijin, Dayagmos, ito ang kanyang video. So yun, maraming salamat sa iyo Manghod, nagawa mo. So balik-balik sa susunod na video, shout out sa iyo. At syempre ang pangalawang nagaganap sa ating video na to mga kusa, meron tayong na-prank na ating kakusa, which is ito ang shoota ng ating kakaisang brothers. Shout out sa James Eric Akaso, shout out sa iyo brother. So kailangan kong i-prank yung misis mong brother. So tagumpay naman tayo sa ating prank. So dati kasi mga kusa, ito si shoutout sa iyo Juan Nava, shoutout sa iyo best. So pinaprank niya ako dati mga kusa, habang ako ay nagchat-chat sa kanya, puro reply niya lyrics ng song mga kusa, lyrics ng kanta. So nagtataka ako kung bakit ganito. So yun, prank lang pala pagdating sa huli mga kusa. So naisipan ko baka pwede itong gantihan. Pwede naman, yun. So nagawa naman natin mga kusa, successful ang prank. So, phone call prank ang nangyari mga kusa. Tinawagan ko siya. So, pakinggan nyo na lang mga kusa. Dahil lack accessories tayo mga kusa, wala tayong isa pang video or phone na gagamitin para mag-video tayo habang nag-phone call prank tayo mga kusa. So, nirecord ko na lang. At syempre, kailangan nyo na itong pakinggan nyo na lang to hanggang dulo mga kusa. So, shoutout sa iyo, Juan Nava. Ito ang successful prank para sa iyo. Pakinggan nyo mga kakusa. Hello ma'am. Nabahan ni ma'am? Binabahan ni ma'am? Oh, nabahan nga naman. Joan, right? Oh, yes. Wow, English ang puta. Ano naman kay Lord? Ano narawag ka? Ako may mutawag punta. Ha? Uksa naman eh! Ano kayo mutawag? Uksa naman eh! Ako na yung nanawag. Isa na number. Ha? Isa na number? Ako Yung pala, kay Lord. Pwede matin mo. Gani? Sure ay. Yung SIM? Kailan ka na ko? Tingog daw. Tingog nila ko. Ay,
Okay na, ay ako kaya ako. Yeah. Kakawayam ko ka ng kamyona. Hayop ka talaga! Ang ganda mo na lang! Uy, hindi naman nilitaw. Darang ba? Ako na, James. Ito na yung kuya. Ito na yung kuya, guys. Yati, sigat. Sigat. Uy, akin ako kuya ba? Ano ba rin sa tingo? Nakakagigil ka. Ako ba? Sigat. Ikaw sa si Kono. Joan niya naligo sa resort. Yes, Gat, ikaw ni Gat. Bobo, baligot ni. Ay, yati. Uy! Ina ni mo. Uy, yung sa mukha ni mo mong prank. Uy! Sabi ako. Gago! Uy, ano? Ginagawa rin. Sino? Ikaw mong kamo kuya. Uy, dito. Patay ko. Wala si father nga, bulag no. Uy, lain na. Abi ginong. Abi na ko parang Ako rin sa tingog. Lamang rasa siya eh. Lamang rasa siya sa mga. Uy, kaya pa mong tingog ni Manang Kila. Manang kila. Bukan, man. Ay, get pa. Bensa get. Logan ka galit ka. Gusto ko kung ano mo ay balik ko. At ikaw, waday. Tumuka ni mo ay, oo ka nagpaila. Nabre, mag-prank o magpailap. Mga bobo! Oo, number. Ala, as in, new number. Balik ko, ang tarong ba? Para magparating mo ni Jim. Ako, kung di ka taga-ron ka ng prank, ikaw ka. Ikaw, ne? Oh, Tarong ba? Ranil mo ka, bubo mo ka. Ranil? Oh, subscribe mo lang sa akong channel, eh. So ba? Dito lang i-post na eh. Uy, pare, kinuntingong ni James, do. Alam na nga, ulit ako, dungan mo niya itong anak. Sarap. Oh, sige, mag-subscribe ko. Bawa pa ka nito. Shout out ko. Wala ka na subscribe, i-block na ka buhanga ka. Alam kayo mo kung yung nagbuang. Ako kaya, baro ba kayo buang sa buwan? Alam, kita ba, hindi ka na nalang ito siya. Kamagot niya. Ang galing, ang galing. Ang gusto na ako, James. Kung di ka James. Kilig na kayo buhang mo. At tayo buhang mo. May mukha na ng prank, oy. Iya din yung ikuan. Ano mo na, oy. Sa una ka ikaw, may nag-prank, no? So, repeat na lang ako ni Karo. Taon-taon lang po din ko. Nag-prank-prank ko sa una ko itong mga kanta. Gusto yung mga itong chat sa mga buhanga ka. Oo. Huwag ko nakalimot. Nanimalos din, nanimalos. Oo. Nagantay gusto sa mga balos ba? Mga buhanga. Taon-ta kayo mo. Sige na. Please. Sige na kaya. Tawagan, nagpod na ako to. Yeah! Oh, yeah. Doon yung Sige na. So yun mga kusa, natapos ng ating successful prank. Shoutout sa iyo Juan Nabaha at sa kanyang jowa. Shoutout James Eric Acaso, brother. Pasensya na prank ko yung jowa mo. So yun, kinakailangan i-prank ko like pinaprank niya tayo dati. Gumaganti. So yun, before we end this video mga kusa, let me read this following person mga kusa. Kailangan na nating mag-shoutout sa kanila. Shoutout to Ian Z. Maling, shoutout Marjorie Salinay, shoutout Boss Jinri, shoutout Buddy Tukib, shoutout John Mark Bitalmo, shoutout Richel Pagutayaw, shoutout Aluna Maisa, shoutout Tol Pafford, shoutout Buscada Lisa, shoutout Uncle DC James Sakal, shoutout Virgil Maisa, shoutout India Lobitanya, shoutout Ate Ginny Pinyapol Kapura, shoutout Gisa Rabilo, shoutout Genevieve Daigon, shoutout Calambro Mere, syempre sa ating mga tropang uncle, shoutout to Uncle Gio Angka at sa ating Uncle Chris Aria, happy birthday to Uncle Chris Aria at sa aking kakaisang kapatid, shoutout to Robert Balikwat. Yon, sabay-sabay silang magdiriwang sa kanilang araw ngayong araw na ito. Yeah. So, shoutout to Pinsan Pretty Lily Stuart at sa trupang uncle natin dyan sa ating buddies dyan sa Valencia. Shoutout to brother Rosbert Tolod and Sherwin Tolod and company. Yeah, Ate Juan and Nanay Sofia, to all Valencianos. Yeah, PCF yan. Shoutout sa inyong lahat. Hanggang dito na lang mga kusa. Sisikapin natin makagawa ng bagong video. Abangan sa susunod na vlog. Let's go!
Ay,